True citizenship, because of our baptism, is heaven. So, ang iniselebrasyon sa Mahal na Birhen Maria, punta, hindi mapapahinulong sa aton na damo atong karaon sa atong mga bisita, dapat atong balay, malipayon kita, no? Sabi pa, marayha, marigho, kaya atong fiesta. Pero ini, kalibuhong sa atong fiesta, punta maging usara ini isang tadi, 4 days, sa kung ano ang kalipay, kung anano ang kalipay, kung anano kalibuhong, kung nato na kita sa tubangan sa Diyos. Mao ini ang gipapahinumdom sa atong mahal na patrona, sa mahal na Heroy, mahal na Birhen sa Asunsyon. Na may langit pa. Minsan gusto natin dito na sa lupa lang ang langit. Gusto na natin madanasan, gusto na natin matangamtaman ang langit pala diri sa tuna. Sugad sila ang piyesta nato. Sugad kapunta ang piyesta nato. Usa ka pagtagamtam kung anong mangyari sa langit. Pero minsan, ang nangyayari sa piyesta nato, ang ato lang din natagamtam ang masarap na lechon o kung ano, yun lang na ating kinukomentahan. Pero hindi tayo nakakaisip, ganito ba ang langit? Ganito ba ang langit? Para ito ba ang ating dapat papuntahan? So, ang piyesta din nila punta nga parang pahingala sa mga damo natin, ng mga kakurian, damo natin ng mga pagsari, samtang diri kita sa tuna. Kundi, ang kinabuhi diri sa tuna, diri sa kalibutan, punta maging ang pag-andam ato sa kinabuhi nga dayon sa langit, upod sa natong Diyos, upod sa natong Ginoo, mahal na Birhen Maria.